Okay mga ka-alright, magandang umaga po sa ating lahat. Ang video na po na to sa vlog ko na to ay pawang mga katuwaan lang po at pampagod vibe sa ating mga viewers, mga minamahal na sponsor ni Bayaw, mga subscriber, yan. At ito po, at pampagod vibes lang po para tayo ay masaya lahat. Yan, alright. Masaya natin ang lingon sila. Ay! Maligo na kayo! Mga ayaw pa maligo. Alright. Oh, di ba puntahan dito? Parang ilong-ilong pa eh. Gano, baka may cellphone lang. Ay! May cellphone. Basa talaga, bayad ka talaga. Ah? Up! Yung cellphone mo, nabawa sa tubig. Sige lang. Tapos man na yun. Guys, sa akin, minurong ko na ito. Parang ilong-ilong pa eh. Wala, nilalamig pa si, si Vicente. Hindi naman daw aalis pa dahil wala na pa masaya si Karot. Wala na pa masaya si Karot. Ligo tayo, ligo. Wala na kaya yung dalawang babae ko nandun lang siya. Nakarin naman sa masaya yun. Di inabutan. Dapat kasama yung dalawa. Kaya ay, di kasi inabutan. Andun na, oh. Napatingin nga sila eh. Para sa iyo! Para sa iyo! Ang laban na to! Ay, ligo na kayo para masaya. Oh! Buhay. Ang pagligo ng umaga ay susi sa... Agumpay. Agumpay. Tawa sa reaction nila. Pwede niya isang mo yung reaction. I-slow mo sana siya pun. Si Vince kakano na lang. Cellphone ko. Buti naangat ko yung cellphone ko. Di ako susuko! Pagkakot sa inyo! Mag-sparring ang dalawa. Dapat nakabrief lahat. Ha? Dapat nakablip lahat! Wala akong print lang ko. Mamaritis pa. Yung makyam ko ah. Mamaritis pa eh. Wala na kami dalawa, nabutan. Naligo na kayo at may bubuhatin tayo. Mabigat. Alamin nyo kung ano. Bigat na bubuhatin. Anong lamisa? Bubuhatin tayo, mabigat.
Palamig-lamig ka pa, ah. Okay, ayos na. Likod ako. Nakapag-shampoo rin sa wakas. Pati ng ulo ko. Ha? Sinto eh. Sige, nakalamit pa eh. Siguro wala akong hawak na cellphone na. Meron sabi na. Wala. Maganda yung ano, kusa, tawa ng screen. Okay, puno nyo. Mabuti, ito yung nakapra. Oh, tingnan mo yung brief niya. Ayaw aminin yung brief kaysa. Ah! Tingnan mo yung kikiatso. ano? Oh, tingnan mo. Oh, kiri. Eh, tingnan daw, tingnan. Kiri ang tatak. Tingnan mo yung kigatso pala yun. Ano? Sige daw. Sige daw. Sige daw. Puli mo to. Ah, wala na, nawala. Wala, andyan! Wala na? Andyan. Saan nalagay ka, Rod? Tatay nung gumawa tatay. Saan ka nilagay? Sa basura na. Kaya magkaiba yung brief ko, tsaka ayun talagang brief na yun. Mga prasa brief ni Gatcho. Yun. Lalo na sa akin, di ba to sa akin? ano? Oh. Baka para sa brief ni ko ay nuli. Ah, baka. Kayo ang nawawala ng brief eh. Baka wala. Nawala sa akin short eh. Short. Short, oo. Wala sa dahan siguro to. Ang mahal pa naman nun. Hangin. Oo. Ang mahal pa naman. Bago pa yung isang brief ko, pag bibili ko lang nun, suot. Wala na. Dalawang gamit ko pa lang. Dalawang gamit. Short, kayo, brief din niya wala niyo? Yes. Hindi kaya. Mabigat si brief. Ang inaya. Alikan ka sa rin mo. Ajan punya. Ah, nakula ang bayak. Pero baka mapanga tayo eh. Hindi mo lang binuhat mo. Kasunod na yung numubuhat. Nakula ang bayag. Huwag kayo masyado naghihilot. May mag-comment yan kung ano uli hindi naghihilot. Hindi naman tayo kung Grabe ngayon ano ko, grabe ngayon Hindi na ako maghihilot. Ang problema kasi kanulad tumayo para walang problema. Pinanggal ko eh. Ano? Lumalayo siya. Lumalayo siya, lamin. Buti hindi kasama yung mga. Umupo na tuloy siya, lamin. Oo! Lumayo siya namin. Lumayo. Ah, titigil na ligo. Lumayo tuloy
tuloy sa alamid na. Hindi na natapos ah. Sabi ko igarot si Alamid. Layo. Tingnan niya yung short na alam, hindi masikip. Nakakali ng ganyan, no? Lumipig na nga dito yung tabi. Ano kasi yung ano? Sabay yung tuloy sa alamid. Ah, buwan! Buwan! Ano? May vlog malak. May vlog malak. May vlog pala sa kakumayag. Kabilang buwan. Pinapatagal ko lang ngayon. May vlog pala kaya pumayag. Kabilang buwan. Kabilang buwan. Simple-simple lang, ah. Di na lugi. Ayun yung vlog ko. Tumama sa vlog mo. Dapat kasi hindi ka nagpipiglas, nagpabayaan ka na lang. Vlog ka naman eh. May vlog ka naman, eh. Para hindi alaka. Ang ga! Minsan baka mapatak tayo, eh. Kaya panay niya sa si Alamid ang binay na shoot. Alright! Lahat, ilagaganyan, no? Hirap yan. Sa ulo, pura tawa. Ika, safety first. Ah! Sakit sa ulo. Masakit din sa ulo katatawa. Yeah, sakit talaga sa ulo. Sobrang natawa. Ah! Yan yung sobrang saya, nakakamatay din eh. Yung tiyuhin ko dyan, biglang kumuros eh, nagtutungit, nananalo. Patay eh. Diretso. Sobrang saya. Oh, 9 minutes mo ng vlog ko. Burlakan ba ka? Pero sino talagang gumamit ng labakara kung puti? Morning. Sakto sa ulo. Ganda ng vlog na yun. Wala na edit. Ayun, call ko pa. Konpen. Ang kuha ko eh, bigat siya. Ayos. Nakapit naman eh. Kung naman yung tatawil-tawil. Nagkapakatulog ka tulo mo siya. Sige, kung lang. If I fall in love again. Grabe sa Tinamaan yung mata ko, ang sakit eh. Tinamaan ang kamay ni Bill. Sino kamay? Tangina, tama yung pako nito. Tumawa ako dito. Naksi ang puta. Okay mga ka-alright. Yan. Tapos na kami ni Bayaw, yung tatlo. Ayan pa. Diyan namin, babanlaw pa uli yan. Good morning mga Kalits G!
Alright, mga alrights. Mga bagong bunyak. Okay, mga alright yan. Okay, mga krong-krong. At yung katawaan lang po yung pagpaligo, yung mga ka-alright. Ayan. Ang saya ng ano. Paligo. Oh, puta. Oh, dalaso. Biro ng ganyan. Awak kami titi. Tik na yan. Oh, di ba? Ang saya po ng ano na grupong ano Timpaway. Napakasaya mga ka-alright. Sino bang malungkot? Yan. Lahat tayo masaya. Kaya nga, Lagi tayong good vibes. yun ang the verse. Mm. Mga ka-alright. May subi-subi. Yan. ang mapikon talo. Pero kung bubag, kaya kung binubahay. Alright, mga alright. Ay, pot, yan yun. Nahalata kasi sa'yo. Alam ko yung mga tawag na Bibidyo ako sana nagbibihis. ngayon. Gatso! Ingay kasi nito eh. Alam ko yung mga tunong gano'n. Alright! Ito bigyan mo! Right, mga ka-alright. Yan. Ayan, sana po napasaya namin kayo sa mga happy moment kulitan namin dito sa barracks. Yan, at sabay-sabay po kaming naligo. Yan, at ang saya po, napakasaya. At may mga halos ayaw pang sumabay maligo. Ang binasa ni Bayaw. Ayan, si Vicente, halos kunwari ayaw maligo. Ang pala, naka-vlog din yan. Panoorin niyo po yung vlog niya. Ayan. At binuhat namin siya, nilagay namin sa ano yan. Ang mapakasaya po nun. Yan. At salamat po sa panonood nyo. At ito, at sa hindi nyo pag-skip ng mga ads namin. Yan. At salamat sa suporta po nyo. Yan. At Merry Christmas po. At yan na, pagpalain tayo ng may kapal.